Samantala, isinagawa ang one-day refresher seminar ng MMDA Bloomberg Project sa San Juan City bilang pagpapalawig sa anti-smoking operations sa Metro Manila. Naglalayon itong makamit ang 100% smoke-free environment sa Kamaynilaan alinsunod sa RA 9211 o Tobacco Regulations Act. Kaugnay nito, ininspeksyon ng MMDA ang ilang mga lugar partikular na tindahang malalapit sa mga paaralan kaugnay ng possible violations sa pagbebenta nito ng mga sigarilyo lalo na sa mga kabataan.